So, one game lang daw kami. As you can see, username niya yan. Lagyan natin ng layout, no? Parang third layer text. Ikaw mag-edit yun, ha? Oo. Tabi-tabi. Got it! Wala pang warm up. Ikaw, pre. Hindi, wala rin ako. Oo, ako susunod ka. Jester na. Ano na, Carl? Wala pang warm up. Baka muna. Ang naman ka. GG. Gago. Gago. Anong ginawa mo? One. Ay, tangin na ako na. Man down, where you from, nigga? Fuck who you know, where you from, my nigga? Di yan. Tapon mo lang. Yun o. Yun o. naman. Wala. Kanal. Kanal pre kanal. It's the biggest piece of dog shit. Ako na. Di pa. Isa pa. Sa side na to. Meron dyan. Game. Dalawa. Oh, galing. Tatlo yata. Wala pa. Lima? Lima? Damn. O si ano na, Kevin na. Matuloy. Kuya, Kev. Yes, no. Si Ro. Kuya, Kev. Yes, no. Ayan si Siro. Ayan si Kuya Kev. So, oh. Uy, si Kuya. Uy, shit. Uy. Walang aim. Farm up pre. No aim. Kala ko ba MVP ka sa balo? Go! Wala akong mouse. Controller gamit ko, pre. Oy! Uy! Oy! Master Chief! Oy! Wala nagilid eh. Ayan na. Naka 3. Ayan na si Sean, oh. Ayan na. Undecided na pre. Undecided na. ドリドリカミカオリマジヤバやつらに弱気あともうじゃないなら早く消えてくださいラギ Finally decided. Nakalimutan yung end. Siyang decided. He finally decided. POV naka-decide na siya. POV naka-decide na. Siyang decided. Uy! Bakit kanal? Another one. First, Oh. Huwag baka mag-video na lang. siya lang po ang nag-iisang nakamiss ng doble. Let's go! Dapat mabilis yan, ha? What? Expert. Wala gago, durog tayo rito, pre. Kaya nga eh. Tangin na, expert Wala na eh. eh. Saan? Good. Sa akin. God damn, bo! Ito na. No aim. Ayan o. Buhay-buhela na. Uy! Uy, bakit strike yan? Shit! Split pa nga. Wala yung animation pre, sayang. Wala yung pop-up na ni split. Wala. Wala yung ganun split. Pag ganon, wag mo i-shoot sa kanan. Ay, shoot sa kanan. Uy! Oh, possible? Oh! Ah! Sayang! Hindi na tamaan yun. Sayang yun! Di tuloy. Sino na? Ay, ako na pala. Oh, si Robo. Ayan na po. Kaya si Kuya Ken, bro. Walang buhay-buhay yan. Dapat siligin namin, pre. Wala strike yan, gago. Parang kapag na kanina pero kabila lang. Uy! Running start? Kanan. Dalawa. And score? Go na, Carl. 12-14-10. Go na. Gagay ko na talaga siyang decided. Oh. Kala ko ba siyang design
excited ka na. Ikaw yung S eh. Hindi ko maka-decide eh. Yan, tatlo yung turns kung makamulat. Ha? Eh, bakit dalawa lang? O nga no? Dalawa lang yung pin. Ay hindi, binibigyan nata siya ng chance. Oo, binigyan ka. Nakaturo si Zero eh. Oo. Ay, Binibigyan yata Isa pa daw, isa pa. ay, bakit sa loob? Ano ba naman yan? Pre, binigyan ka na chance. Ano mo ginagawa? What the fuck are you doing, man? Parang ka malalaki yung sa kanya. Hindi. Sumasablay yung kanina eh. Baka wala siyang Huwag kang control. pumasok dyan. Huwag ka pumasok din, gago bawal yan. Siya lang po ang nag-iisang nakamiss ng doble. Okay lang yan, pre. Tanggap naman namin eh. Uwi na ako. Mahal ka naman namin, friend. Uwi na ako. 12, 14, 10, 8. Space UK lamang for some reason. Oh shit! Oh! Isa, kaya mo yan. Gagol, lakas talaga na ito, pre. GG. Ay, gago! Uy! Takina. Lagi na kasi namin ko. Oo. Damn. Ikaw na. Hindi pa ko nakapagano. Spare. Saya na yan. Oo, ikaw na. Holy shit! Kumaliwa eh. Wala pa duga to? Tangina mo. Oh, gitnang-gitna ano. I know you Gitnang-gitna ano. Kaya mo na, nakaka-score naman eh. Oh shit! Kanal! Gutter free! Gutter free! How does it feel? Nahihiya siya eh. Okay lang yun, pre. Bawal kasi Okay tunitin. lang yan, friend. Uy na. Parang exam lang natin yan. Hangga. Ay! What do you mean by that? The fuck you doing, man? Gamitin mo yung oso skills mo, pre. Center mid ball. Uy! Uy! Uy, ano yan? Sir Chip! Ay, sayang Sir Chip. Grabe talaga yun, Sir Chip. Sir Chip. Pati rin yung nagsulat sa kanya, hindi rin makapag-decide. She decided ba to? Siya decided. Ayun, kasi decided. Yan na nga, oh. Bebe naman eh. Tangina mo. Ginamit ang Eugene Ginulong. Shorts. Pwede naman yan. Ginulay ang munggo. Uy! Oh, tinan mo. Uy! Panis. Uy! Nick, panis. Uy! Panis Sir- na naman kayo. Ayun na nga. Sir Chip, milagro na yata to. Yan o, yan o. Ayun na. No pressure na. Ultimate weapon. 13. Difficulty 13. Ay, ipaikot-ikot. Aba! Ay, Aba, may pa-spin method si Idol. Putang ina, nag-emote. Here comes the spin method by Sean Decided. Bakit nag-emote yan? sisipain mo? Uy, gago. Uy! Uy, bawal yun. Wala. Illegal. Pwede, meron. Tumanan. Ah, may isa pa natira. Ano yun? Ano nangyari? Wala. Ano yung look away? Gaga ka. Ako yung nangyari. Ikaw na, pre. Front look, runner. no look. Leading by 1 point. Yeah. Holy shit! Okay. Good start here para kay Sono Lose. De joke lang, Sonus pala. Tangina, hirap i-edit na ito. Iba na ka dyan. Hindi kasi mabigat yung storage, pre. Putang ina. Gawin mo na lang, ikat-cut mo na lang. Hindi, alam ko na gagawin. Meron ako compressor na video. Sige po. Kaso matagal yun. Hindi tayo maka-spare ah. Hindi tayo yung audio. Dapat tayo magsama kapag lahat na tamaan. Goal mo. Ayun na, blue lock, pre. Blue lock. Ayun na, oh. Uy, Isagi. Ayun na si Isagi, oh. Pre, kulang yung puzzle mo. Hindi ko mabit yung pieces. Hindi ko mabit, pre. Kulang. Nalaglag yung puzzle. Pero ano yung ginagawa mo, pre? Bowling ba yan, pre? Uy, kanal. Napasa sa'yo, di ba? Napasa sa'yo, yung balas ko. Yung kamalasa ka, napunta na sa'yo. Kuya Kebs. Ayan na si Kuya Kebs. Kuya, kayo. Kuya Kebs. Kuya Kebs. Hingin nyo, halata tayong ano. Taga na Cavite, gago. Ano tong di taga dito eh. Oh, talagang di na rito eh. Ba kayo? Halata eh. Nakakaiyak na Japan. You know? Oh, Yun na! Uy!
Tambay mo lahat, pre. 3 more, 3 more. Tangin lamang isulus ng... Oo. Okay lang yan, pre. Pananalo. Yung 1 yung pinakamagaan, di ba? Ha? Yung 1 yung pinakamagaan. May 1 ba? 7. Ah, 7. Pinakamagaan eh. Di ba 6 yun? Oo, 6. Holy shit! Holy shit! Hindi tayo makaulog bro ng pin. Hindi tayo makaulog. Kaya nga kumaliwa ako para magaling ko eh. Nakapag-decide na ba ako? Hindi pa yata. Ba't ganyan hawak mo ng bowling? Hindi, pwede yan. Ano ba naman yan? Pati dito eh. Kakaya ka? Yan o. Tukunis ko yung lakas, gago. Sayang. Yun o. Pag yan gumana, believe na ako sa'yo. 1, 2, 3, go. Kanal. Kanal. Ba't kasi nagsispin ka? Ano ito? Volleyball? Eto na nga ba mga kaibigan? Dalawa, sige, boobs. Million fans around the world! Dual wheel. Let's get Let's get ready to rumble! Ano yan, kami-ame? Ha? Rasengan. Rasengan dyan. Rasengan ba? Wrong anime. Oy! Oy! Uy! Oy! Uy! Pag yan, gumana talaga. May backspin. May backspin. 181. One. Nice. Pinasubukan ko siya. You finally won. Ayan na po ang ating front runner. Still leading with 9 points. Solus from Cavite. Alam ko sila kung still eating. Still eating. Try ko nga mamaya mo. Ano ba ito? Ano ko na 30? Try ko. Hindi one. Only one. At least meron. 30 na score na yan. Ba't nanginginig yung kamay ko? Yan, baka bowling. Nangangat eh, no? Uy, wag. Minalas na rin. Malas na. Bro, nasa ba? Bro. I guess I was na. Tatlong beses na. Face ko kay isang traveling. Ilete ka na si kainitan ang boko. Oh, this is it. Oh! Lagi na naka-strike! Lagi na! Nag-catch yung gato! Tara, kain na. Naka-spare! Pwede na tayo kumain, pre! Kain na. Kaya ako na. Ikaw na siya, ikikendin pala. Ano ba sabi niya pag nakaganan? Ano yan? Eh, ano yata yan? Strike? Basta kung ilang pins yun, 12 di ba? 12 pins ba? Bakit? Kung sunod-sunod na, hindi, spare ka lang kasi. Pero mas maganda pa na mag-strike. Dalawang beses na yan! Minalasan na. Napunta lahat ng luck natin papunta dito eh. Kaya nga. Napunta dito yung luck eh. Walang kumanan. Okay, Lasal yan pre, lasal. Blue green. Layo! Muy buelo oh. Muy buelo oh. Yun oh. Oh. Dribble. Para saan? Hangin. Wait lang, Sir Chip! Oy! Sir Chip! Oy, sayang. Shit, ang ganda ng angle nun. bigyan ka na ng ng board. The number you have dialed is not unattended or out of coverage area. Gagamitin na po mga idol. Expansion na nga. Shit. Tatama na to. Ryui Kitenkai. Chan, ganun ka nga. Spider-Man. Uy, please, bro. Copyright, yeah, copyright. Sige. Holy fuck! Okay lang yan,
Nakaspare, Panalo si nakaspare. Jester. Panalo na si Jester. Bigat sila eh. Ganun sila. Bakit parang nakakahabol ah? Yung nagsabi na hindi sa... Oh! May strike na naman siya oh. Oh! Oy, sayang. Sana lang. Wala na, talo tayo. Wala na, pre. Go Chester. Hindi na tatanggal yan. Bobby Chester. Tangina, isagi talaga to. Isagi. Namimili na. Mga last moment, pre. Mga last moment strike. Pinapakiramdaman niya yung mga ano, Oh, you know. yung mga technique niya. Direct strike, oh. Ay, Ay. Ay. ayan. Ayan, Go Kuya Kebs. Ayan na po si Kuya Kebs. Kuya. Ba't natatambakan ko kayo? What the fuck is happening? Kung sino panalo, asa mong dilibre? Uy, tangin mo. Ramen. Ramen. Lumiko. Di ba? Huwag ka magalit, pre. Kuya, pre, huwag ka maalat. Huwag ka mag-rage quit, pre. Pre, huwag ka mag-rage quit. Real life to, pre. Yan, tigidig. What the fuck are you doing, bro? Maliwanag sobra. So hello, ayan. Nilagyan ko lang ng voice over tong part na to kasi makikita nyo mamaya itong part na to dun sa original video ay, ayan, kita mo, corrupted. Hindi siya ma-edit pag nilagay mo sa video editor yung file. So kukwento ko na lang nangyari dyan. So 6 frame niya yata yan. Wala, nag-gutter lang naman siya dun. So 0 points. Pero yung mangyayari dito kasunod malupit. Tingnan nyo lang. Anak ka talaga ng nanay mo. Nang enerhiya yung kamay ko pang tunitim. Wala na pag Kasalanan mo to pag nabobo. Ryoy kita. 1, 2, 3. Ah! Ay, sorry. iyo. Strike! Bawi na po sa Manus, pre. Ay, pero di ano mo monetize. Tatry ko nga yung ganun ba? Tatry ko nga yung ganun ba? Tama yan? Oh, pwede yun. Ganun ako dati nung bata ko eh. Hindi ko pa rin-practice to. Atay, joke lang. Murus na. Go, Shadow, sama. Atomic. 1. Two sunod, two. Sunod mo, two. Atomic na ba? This Atomic. I am Atomic. One. One. I fell off. Ay, fucking talo. You have one job. One job. Wala na. Uwian na. Wala na, panalo na to. Ah, si Jester kasi. Yung nagsabi na hindi daw siya maglalaro na nanalo. Bakit Kaya nga ganun? yung hindi daw siya magaling, no? Bakit ganun? Sabi kasi niya partida eh. Joke lang. Bakit nakastarig ako? Oh, ayun na naman siya. Yun na naman, oh. Yun na naman, oh. Kala ko strike na naman, ibabato ako. Di, pre. Kita mo yan, pre. Magiging spare yan. Nagbibigyan tayo eh. Smurfing. Nag-smurf pala to, eh. Nagiging tuning na si Jester. Go, Kuya Kebs. Ayan si Kuya Kebs, oh. Yes, Kuya Kebs. Leading pa rin tayo, boy. Ayun na. Kuya Kebs technique. Pinagbabawal na technique. Wait, may tatamaan! Wait lang, Sir Jeep! Uy! Gumana! Sir Jeep, gumana yung slow technique, pre! Ganun kaya ko yung ganun. Yung ganun. Again. Oh! Oh. Oh! Ah! Uy! Sir Jeep, sayang, Sir Jeep. Alam mo, parang kinatamaan. Gago. The fuck do you mean na, pre? Undecided. Ayan na, ilalagay na yung score mo kanina. Second place na to. Pinakalas na ako. Sensya na, pre. Hindi mo natalo yung first. Hindi, malay mo mga strike kami. Wow. Uy, pinagbibigyan ka na, pre. Mali yun. Power of friendship. Hawakan nyo. Power of friendship. Tinan mo. Thank you. 4, 1, 2, 3, 4, 6, go easy. What? For 1 million pesos! Power of friendship nga! Parang ano eh, yung sa ano, you are not the father. Tapos sumayaw. Oo.
One ulit, one. Yung green, yan. Yan. One. Uy, goods. Uy. Sindi pim pam pam plim pam pam plim pam pam boom. Pring pam pam plim. One. One. Hey. Let's go. Oh, wala ka. Sorry, sadya. Gawin mo pa dyan sa ganon. Ganon. Wait lang yung second. Yes! Let's go! Opening. Yan na, gagawin na niya. Yan na. Go! Sige! One. One. Naawa. Bakit nakakahapin ka? Ayaw mo ba? Parang ayaw mo eh. Gusto mo matalo? Ano ba kasi? Tangin ang release niya. Wala eh. Daan-daan lang, pre. Bitawan pa pag nakababa. Nire-raise niya yung bola. Pre, bit-bitin mo parang GPU mo. Ganun. Tapos ganun mo. Isipin mo pre, GPU mo yan. Balls of steel. Lalo kung hindi pa kasi isipin ko GPU. Iba to mo GPU mo. Bam. Walang kwenta sa identity mo. Ayan na po, ang ating front runner. Joke lang. Our friendship ulit lang. Our friendship. Palakasin nyo. Pagka naka-strike, idol ko na talaga. 3 games sa atin. Hindi kasi siya panalo eh. Bawi. Parang Kakambak win niya yan, tamo. Yan, posible na yan. Nakasquare ka ilang beses eh. Dapat naglaro muna tayo ng bowling sa PC. may indicator pa. Yun nga eh. Walang indicator, walang UI. Nice shot! Ay, patugtog nga na gano'n. Wala pre. Ayaw ko na nga lang. Hardcore pre, walang UI. Hindi ako na lang. Gago. Den. Uy, sayang! Good shot. Tawi. Gago. Goods! Damn, son. Aray! Last na ba yan? Hindi pa, meron pa tayo isa. Pero pag di mo natamaan sa dalawang turn, tapos na yung turn mo. Go, Justin. Go! Nice cup! Ang hirap nito i-edit mamaya. Wala na pre, hindi na gumagana yung kanina. Ano yung break? Lumiko. Nagamit na lahat ng lock. Layo nyo. Uy naman, umahabol naman eh. Tangin na ito, sabi ko sa'yo eh. Wala, hindi na yan. Gago comeback win yan, tamo. Oh! Oy! Okay. Oh! Sakto ka pa. Bakawan niya pala yung cellphone niya, hindi ko napansin, gago. May ring pa. POV. Wala yan. Hindi tumama. POV. POV run mission. POV run mission. Hindi na ko. Pag hindi masira yung cellphone mo ah. Tatakpan natin. Ayan na yung favorite ko. Sa akin ngayon sa behes, nagkatapon ako ng basura, hawak-hawak ko yung phone eh. Tapos yung basura.
Okay lang yan, pre. Mahalaga, important. Seryoso na. Seryoso na. Woo! Go na. This is it. Ang wala man lang galaw 36 ko na yun. Seryoso na! Siyempre, sadya lang yan. Gago. Alin? Nice one! Nice one! Comeback victory na, pre. Ba't bigla nag-intense? De joke. Ay, isa ka pa, may isa ka pa. Excited? Strike yan. Tinan niya lang. Strike yan. Sayang, oh. Lumilipat talaga yung... Tangin na, paano abulin yan? Try ko ngayon. Dali lang yan. Yung tinatapon yung ano. Di pwede naman kasi yun. Oh. Oh. Yun oh. 3 na lang 4. Second ball. Favorite ball. Wala na pre, wala na. Wala na yan. Kevin na. Wala, GG, panalo ka, gago. Wala nga. Panalo ka, gago. Shit, umabol. Sabi ko na, comeback victory to eh. Grabe. Eh, yan, ito magsa-strike yan. Isa pa. Uwi na lang, pre. Sige pre, ingat. Amin na lang yung round mo. Tayo. Tingnan mo, ubus na pera niya. Uy! Uy! Sir Chip! Ay, gago na yun, Sir Chip! Anong reaction mo? Go na, pre! Totoo na pre. Ayoko na. 3 strike lang yan, panalo ka na. Ng Oo, 10,000. gagili. Panalo yan. Oo. 3 strike. 3 strike lang yan, pre. Big game player ako eh. Big game player. Sige, panindigan mo kasi. Mangyayari na kaya ang 3 strike na sunod-sunod. Uy! Measuring. Angles. Angling. Bakit may laser sight yan? Dayapi. May hack. De joke lang. Ay. Bakit kanal? Shit, munti ka na. Eh no, strike na yan. Strike na yan. Isa pa yan. Isa pa, pre. Strike ka to. GG. Okay. Hey! Hey! Kita ko. Pre, ano? Hindi ko isi-sensor yan. You know? Uy! Uy! Sir! Sir Chip! Utong ina sayang. And that's the game, pro. Gagi, bakit binaharang gusto? Bakit binaharang gusto ko pito na dito? Kaya nakatulungan. 4th place, Sean Decided, 36 points. 3rd place, Kuya Keds. Sakit yan. Yun! 52. Laro. Si Shiroko. Ganda pala pala na puro S. Di halatang ano? Oo. Di ako halata. Ako yung bottom. Ako yung 2nd place. Ako po yung ano, una. By the way, leading for like minutes. And then, comeback victor, tsaka yung lamang nung una pa lang. Solos with 68! Congratulations! Yun, ano na palanunan ko? Yung 1K na gastos. Joke. 1K na gastos. Deserve niya siya yung nagbayad eh. I fucking deserve head. Oo. Wala pay to win. Head, refund. Kasi ano, pay to win. Refund. Cellphone mo. At least sa'yo pa rin yung cellphone. Tayo mo na. Ay.